Alam mo yung candle making na nakikita mo online? Yung parang sobrang dali lang gawin. Pero kapag ikaw na mismo gumawa, bigla na lang may mali sa kandila mo. Tapos mapapaisip ka, ako ba problema? But honestly, hindi naman talaga. Kadalasan, maling setup lang talaga. Hello mga candle makers! It's me, Louise, and welcome back to my channel. So sa video na to, ipapakita ko kung ano lang talaga ang kailangan mo para makapagsimula sa stick candle making kahit beginner ka pa lang. Feeling kasi ng maraming beginners, kailangan agad complete setup. Pero promise, hindi talaga. Kasi honestly, marami sa gamit namin, improvise lang. So kung gusto mong matuto ng candle making ng hindi masyadong magastos, perfect talaga para sa'yo ang video na to. Okay, first, wax. Nung nagsisimula kami, dito talaga kami pinakanalito kasi ang daming klase ng wax. Soy wax, beeswax, paraffin, parang nakaka-overwhelm. Pero honestly, kung beginner ka pa lang, okay na muna ang paraffin wax. Kasi affordable siya, madaling tunawin, at maganda talaga siya for stick candles. Huwag mo munang isipin yung pinaka-expensive. Mas importante muna na matutunan mo paano gumawa ng maayos. Next, wick. At promise, sobrang importante nito. Kasi kahit maganda pa wax mo, kapag maling wick gamit mo, magkakaproblema talaga. Either hindi siya sisindi ng maayos. At saka, kailangan mo rin ng isang 2x2 na kahoy at 2 pako. Itapat mo lang sila sa isa't isa dahil sila ang magsisilbing guide para pantay-pantay ang size ng kandila mo. Then, kunin mo yung rolyo ng wick at ipalibot-libot mo lang ito sa 2 pako. Parang nagra-wrap ka lang ng sinulid. Ganun lang kadali. Kapag okay na yung kapalat dami, pwede mo na siyang gupitin. Ang maganda dito, mas consistent yung haba at spacing ng bawat candlestick mo. Sobrang tipid, sobrang simple, pero effective talaga ito lalo na kung beginner ka pa lang sa candle making. Ito na yung wick na gagamitin natin para sa kandila natin. Ang ginagawa ko dito ay inilublob ko siya sa melt na wax at isinampay para ipa-dry. Ganun lang kadali talaga. Next naman, bamboo stick. Ito yung ginagamit panghawak sa candles habang dinidip sa wax. At honestly, hindi mo kailangan ng mahal. Simpleng bamboo stick lang okay na. Tapos inilagay ko na yung mga wick isa-isa sa bamboo stick. Ganyan ang ginagawa ko, bali 6 sila sa isang stick. Ganyan na. At inayos ko na rin para malinis naman siya tignan. Tapos, kailangan mo rin ng pagsasabitan habang natutuyo ang kandila mo. Pwede DIY, importante lang talaga nakahang siya. Okay, ito yung good news. Hindi mo kailangan ng mamahaling setup. Like honestly, nung nagsisimula kami hanggang ngayon, kasi rolla at lata lang talaga gamit namin. At gumana naman, kaya huwag mong isipin na kailangan aesthetic agad lahat. Importante muna, matuto ka. Okay. Pag-usapan natin, bakit maraming beginners ang nafu-frustrate. Kasi honestly, normal lang talaga magkamali sa simula. Una, sobrang init ng wax. Akala ko dati mas okay kapag super init. Pero mali pala kasi doon nanggagaling yung bubbles, cracks, tapos pangit na finish. Pangalawa, wrong wick size. Kapag sobrang liit, hindi sisindi. Kapag sobrang laki naman, sobrang lakas ng flame. Kaya trial and error din talaga minsan. Let's be real muna. Magastos ba ang candle making? Honestly, oo naman. Pero hindi ibig sabihin impossible na agad. Kasi yung wax, affordable lang. Wicks, super cheap. Molds, one-time investment lang naman. At minsan yung ibang gamit, nasa kusina nyo na. Kaya kung gusto mo talagang magsimula, huwag mong hintayin na maging perfect lahat. After nun, dinidip ko na isa-isa ang mga wicks sa wax. Dahan-dahan lang para pantay ang coating at hindi agad maputol. Tapos minsan nagdidikit-dikit sila habang basa pa, kaya gumamit ako ng isang pirasong walis tingting para paghiwalayin sila isa't isa. Hey everyone! If you still don't know the step-by-step process in making candles, you can watch this video. Then, ginagawa ko lang siya paulit-ulit. Dip, hiwalay, patuyo,
hanggang sumakuha na yung tamang kapal ng kandila. Medyo matrabaho siya pero satisfying panoorin kapag unti-unti nang nabubuo. At sunod, kailangan mo rin ng malinis na patungan kahit simpleng papel lang. Sa akin naman, gumamit ako ng lumang kalendaryo para doon ko ipatong mga kandila habang ginugupitan. Malaking tulong siya para hindi dumumi ang kandila at mas madali rin linisin pagkatapos gumawa. Simple lang ang setup pero sobrang useful. Next naman, gumamit ako ng cutter para gupitin at pantayin ang baba ng kandila. Pagkatapos nun, ipinahiga ko muna sila para mas madali kong magupitan. Mas kontrolado kasi kapag nakahiga lang habang pinuputol at iwas din sa pagkaputol o pagkabaliko ng kandila. Dahan-dahan ko lang siyang ginupit para maging pantay at malinis ang itsura ng bawat isa. At ito na yung kandila na ginugupitan ko. Pantay na siya at mas malinis na tignan. Makikita mo talaga ang difference kapag inayos mo ng mabuti ang ilalim ng sides. At yung mga natirang piraso mula sa paggupit natin ng kandila, hindi ko talaga siya tinapon. Inilagay ko muna sila lahat sa isang tabo para maipon ng maayos. Tapos pagkatapos noon, ibinalik ko ulit sila sa tunaw na wax para magamit pa ulit. Sayang din kasi kung itatapon lang, lalo na kung pwede pa naman siyang matunaw at maging bagong kandila ulit. Habang tumatagal ka sa candle making, matutunan mo talaga na importante maging practical sa materials. At ito na yung result pagkatapos ko silang putulin. Ibinalik ko ulit sila sa sampayan para tuluyan talaga silang matuyo. Importante rin na patuyuin muna sila ng maayos para hindi magkadikit-dikit kapag inilagay na sa lagayan. Mas maganda rin tignan kapag hiwa-hiwalay at maayos ang pagkakatuyo ng bawat kandila. Simple process lang pero malaking tulong para maging malinis at ready na talagang final product natin. Alam mo kung ano talaga pinaka-importante? Practice. Kasi kahit gaano kamahal gamit mo, kung hindi ka naman nagpa-practice, mahihirapan ka pa rin. At okay lang talaga mag-fail, promise. Party talaga yan ng process. Kahit yung mga magagandang candles na nakikita mo online, nagkaroon din yan ng failed candles before. So ngayon, alam mo na kung ano talaga ang basic na kailangan para makapagsimula sa stick candle making. At honestly, mas simple talaga siya kaysa sa iniisip mo. At sa next video, pag-uusapan naman natin how to fix air bubbles in candles. So kung gusto mong matuto niyan, i-like mo tong video, subscribe, at mag-comment ng candles sa baba. Kasi kapag maraming nag-comment, gagawin agad natin yung next tutorial. At kung may candle problems ka na gusto mong ma-solve, i-comment mo lang kasi baka yan na ang next video natin. And remember, hindi mo kailangan maging perfect para magsimula. Kailangan mo lang magsimula. See you in my next video!